Hello guys, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginawa ang Pandecoco na palaman in 2 ways. Ayan, tingnan nyo. Sundan nyo lang kasi madali lang itong gawin. Ito, prepare natin ang filling. Lagyan ko lang siya ng 1/4 cup of butter, then 400 grams na shredded coconut, and 1/2 cup of brown sugar. Ang coconut guys is frozen. Nilagyan lang natin ng vanilla extract. And then, voila! Ito na ang outcome after. Another way naman sa pagluto ay ang fresh coconut. Ayan, ilutuin nyo lang, tapos lagyan ng 1/2 cup sugar. Pwede rin siyang brown. Tapos, lagyan ng 1 teaspoon na vanilla extract para pambabango. Tapos, additional ng food coloring para mas maganda tingnan. Pwede rin wala. Pero mas maganda pag may kulay yung buko. Tapos, lagyan ng 1 tablespoon na butter. Tapos, halo-haloin nyo lang. And then, pwede na itong ipalaman. Thank you for watching.